Malaking bagay ang pagbaba sa presyo ng ilang mga gulay sa ginalang tumataas sa presyohan sa ilan pang mga pangunahing produkto ayon sa mga mamimili sa bayan ng Mangaldan. Sa pampublikong pamilihan ng bayan, nasa 10 piso na lang ang kada kilo ng kamatis habang nasa 20 pesos naman ang per kilo ng sayote. Malalaking size ngayon ng repolyo ang makikita sa merkado na naglalaro lamang sa 30 hanggang 40 pesos ang presyo. Ayon sa mga tindera na nakapatam ng IFM News Zigupan, mababa na raw talaga ang presyohan ng mga gulay ngayon kung ikukumpara sa presyo nito noong nakaraang buwan. Dumami rin ang supply nito kaya ang ilang tindera bagyang kinihigitan ang ipinagbibiling produkto sa kada kilo. Samantala, ayon sa mga consumer, mainam daw ang paggulay lalo ngayong nararanasan ang pagsipa naman sa presyo ng mga isda at karne. Mula rito sa IFM Degupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.